How to put music to your Facebook profile. First, ayan, go to your profile Facebook, then scroll sa tabi ng photos ng live events, click nyo yung music. Kung wala pa, update na lang kayo sa Play Store or App Store. Ayan, yan yung lalabas. Bali mga na-add ko na yan. Kung di nyo gusto, click nyo lang yung plus sign. Ayan, search lang kayo ng gusto nyong music. Ayan. Ayan, na-click ko yung sa malamig. Then, after nyan, pag may napili na kayo, click nyo lang yung 3 dotted line sa right side. Pin to profile. Then, tcharan! Meron ng music ang inyong profile Facebook. O, diba? Lakas maka friendster. Yun lang.